Oh, init. Init ah. Mayroon po naman ako eh. Uy. $100. Ito ba to? Ito nga, $100 oh. Oh. Ang bango pala ng $100. Mas mabango pa sa 1,000. Sa wakas nakuha ko rin yung sahod ko kay YT. Ang katas ng YouTube. Wow! Hello guys, welcome back sa aking channel. Ayan, pag-uusapan natin ngayon yung sahod ko kay YT. Unang sahod ko. Sa wakas nakuha ko na rin. Sa tinagal-tagal. Kasi inabot ng halos 2 buwan bago ko nakuha. Kaya ayan, abangan nyo. Ikikwento ko sa inyo kung bakit inabot ng halos 2 buwan. Ikikwento ko sa inyo yung experience ko. Para may alam kayo kung sakaling mga first timer kayo, hindi pa kayo nakasahod. Ayan. Kaya dyan lang kayo. At bago yan, palike at subscribe na rin ang aking channel para lagi kayong updated sa aking mga videos. Ayan, maraming salamat. Ayan, tara ituloy na natin yung kwento. Nung una, nag-email sa akin si YouTube na makukuha ko na yung sasahurin ko sa YT. Kasi umabot na ng $100 yung AdSense ko. Yung pera ko sa AdSense umabot na ng $100. Siguro mga 100 point lang, 63. At ayun, ako wala akong account dito sa Saudi Arabia kasi yung ginagamit namin dito na ATM pang sahod lang. Hindi kagaya ng ATM na pwede mong padalhan ng mga deposit, pwede mong deposituhan, ganun. Ay ang ginawa ko, yung misis ko sa Pilipinas, pinapabukas ko na account kasi wala pa naman siyang account din eh. Din sabi niya, meron siyang ATM na sa Cebuana. Yung yun, Cebuana Insurance ba yun or Cebuana lang. Basta may ATM din siya eh. Parang ATM din tapos may account. Ayun, yun yung nilagay ko sa dito sa AdSense. Sa payment payment method. Ayun, doon ko nilagay yung account niya, pangalan ng sa misis ko. Tsaka bangko, Cebuana Luwilier. Di nag-antay kami ng mga ilang araw kasi after pa daw anong sabi nun, parang 20 business days or 15 business days, ganun sabi ng Google bago makuha yung hintay kami, nag-antay hanggang sa dumating yung malapit na yung 20 days. Nag-email ngayon yung YouTube na unsuccessful yung sahod ko, hindi ko makukuha. Ayun, problema na naman ako. Sabi ko bakit? Tinignan ko ngayon yung sa AdSense ko, pinuntahan ko. Pag tingin ko, close account. Ayun. Nag-chat ulit ako sa misis ko, sabi ko bakit ganun na close daw yung account mo, hindi daw pwede. Yung misis ko naman nakipagtigasan din, sabi niya na bakit close, bago pa lang yun, ka-update pa lang, baka nagkamali lang si YT, ganun, hindi na sabi ko naman baka sa bangko yan, kay Cebuana yan. Ini-insist pa rin niya na okay yung Cebuana niya. Hindi, yung ginawa namin, nilagay ko ulit, baka makakako nga lang,
Nilagay ko ulit, tsaka pumunta siya sa Cebuana. Sabi ng Cebuana, nagtanong siya doon. Sabi okay naman daw. Tapos updated naman daw. Tsaka sabi ko, tanungin mo kung pwede ba yung mapadalhan ng galing sa abroad, galing ba sa USA ba ganun. Yung sabi naman ng dealer, try nyo lang po, try lang daw. Yung asawa ko, sabi ko, hindi yung pwede siguro kasi hindi nila alam, sasabihin lang try pero wala naman pala. Ang sabi ng asawa ko naman, try nga lang natin, try kasi pwede daw. Naniniwala naman siya na daw pwede. Try na naman namin, ayun, pinasok ulit. Antay na naman kami ng mga another 15 business days or 20 business days. Ayun, antay na naman. Tapos nung malapit na mga 2 days or 1 days na lang, nag-email na naman si YouTube, unsuccessful na naman. Ano ba to? Sabi ko sa kanya, ayan, hindi ka pa maniniwala dyan na hindi pwede yung Cebuana mo. Tingin ko sa kanya yung mga close na naman yung account mo. Yun, naniwala na siya na ang problema nasa Cebuana account. Ngayon may pamangkin siya na merong land bank yung ATM. Hiniram muna namin, nilagay namin yung account niya. Hindi rin alam yung yung nilagay niya, yung nasa card niya, yung number. Baka parang hindi yun yung pagkakalam ko, parang hindi yun yung bank account di ba? Hindi nilagay namin doon ngayon yung pangalan ng pamangkin niya. Nag-edit na naman ako ng payment method ko. Pagkatapos noon, antay na naman kami another 15 business days. Ilang araw na, ilang na yung tayan bali 1 month na, di ba? Ngayon, antay na naman. Pagdating na naman na malapit na yung 15 na kinabukasan, 15 days na nag-email na naman ngayon. Unsuccessful na naman. Unsuccessful daw. Tinignan ko, wala na naman. Ano ba yung sabi niya? Hindi naman nagsabi na close account, pero parang hindi pwede. Iwan ko ba't ganun? Land bank na yun O kaya tama yung tama yung iniisip ko na yung bank account niya, mali yung nilagay niya, mali yung binigay sa akin na bank account. Saka ayun na, wala na, parang nawawala na ako ng gana. Sabi ko, makukuha ko pa kaya yung sahod ko na yun? Baka mamaya yun ni Lolo ni YT i-delete na ng i-delete kasi hindi ko pa nakukuha nga. Ngayon nag-chat ako ngayon sa kaibigan ko sa YT. Ayun, sabi ko, paano to, hindi ko pa nakukuha yung first sahod ko, tagal na, mag 2 months na. Sabi niya, bakit di mo kuha? Sabi ko, yung account ko kasi nilalagay laging close, hindi tinatanggap. Kaya magbukas kayo ng ibang account. Sabi ko naman, malayo kasi yung city sa amin, sa probinsya sa Bohol, malayo yung syudad, kaya wala masyadong bangko sa lungsod namin. Tapos ayun, sabi niya, gusto mo gamitin mo account ko? Ayun natawa ako, parang tumawa ako kasi kala ko nagjo-joke lang siya, ganun. Tapos hindi nga, sila yung kaibigan daw niya nasa YT din, ginamit yung account niya, niya nakuha agad. Sabi ko, sige, bigay mo yung account mo, lalagay ko yan. Yun, dali-dali ako, parang excited na ako. Ay, nilagay ko agad yung bank account niya, pangalan niya, ganito, ganyan. Sabay dasal, sana makuha ko na doon. Ayan. Tapos, ayan na. Kinabukasan, nag-email na agad yung YT. Pagbukas nung ng YT ngayon, andyan na yung sahod ko daw. May sahod na ako. Ayun, chinik ko agad yung chinik ko agad yung AdSense ko. Ayun, nag-zero balance na nga. Ayun, pag
Tapos noon, chinat ko ulit si Leah. Sabi ko, Leah, tingnan mo, ni-screenshot ko yung ano ko. Tingnan mo, may sahod na daw ako. Ayun, chinek niya yung account niya, BPI. Dito sa Saudi Arabia din, BPI. Pag-check na yun, may pera na daw. May laman na daw na ano yun, 4,900. Ano ba yun, magkano? 4,900 plus. Sabi ko, wow, medyo maganda-ganda. Siyempre, for sahod mo naka 4,900 kagad. Kaya yun, pinadala niya sa misis ko, sa account ng misis ko. Ang mga napakaganda pa, kasi maliit lang yung binawa sa akin. Kasi sabi niya, yung iba daw, ang lalaki ng binabawas, 700, 600. Yung kinalta sa akin, nasa 170 plus. 170. Yun lang. Di ba? Ay, nakasahod ako ng mga 4,900. Kaya, yun, maraming salamat sa mga sumusuporta sa akin. Ayan, at sa mga subscriber ko, maraming salamat sa mga kaibigan ko. Hindi ako magkakasahod kay YT kung hindi dahil sa inyo. Ayan, kaya maraming salamat. Tapos puso ako nagpapasalamat. Malaking bagay na yun. Malaking bagay na yun para sa akin. 5,000 na yun. Kasi papaasikaso ko yun sa birth certificate ng misis ko. May mali kasi sa pangalan niya. Ayan, saka ayan, marami ring makakabili din ng mga pagkain, ganun, kung anong mabibili. Siyempre, ano na yun parang kumbaga extra income, di ba? Yan ang kagandahan pag nag-YT tayo. YouTuber, di ba? Extra income, kahit maliit lang, napakalaking bagay na. Kahit di mo kagaya ng mga sikat na milyon-milyon. Tayo, makasahod lang ng 1,000, ganun. Small YouTuber, malaking bagay yun sa atin. Sobrang nagpapasalamat ako. Ayan, Lord, salamat Lord. Sobrang nagpapasalamat din ako kay Lord. Ayan, maraming salamat. At saka sa misis ko, ayan, napaka-supportive. Sinusuportahan niya yung YouTube channel ko. Tinutulungan niya ako. Ayan. And guys, hanggang dito na lang. Maraming salamat sa inyo. God bless. At saka pagpatuloy lang natin. Sana patuloy nyo lang akong suportahan. Huwag kayong magsawang manood ng mga videos ko. Ayan. Maraming salamat. At sa mga bago dyan, hindi pa nakapag-subscribe, baka naman, pa-subscribe naman. Maraming salamat. Bye bye.